technology is so powerful now na kahit sa finance natin ay makakatulong to. Isa na nga dito yung mga pangangailangan natin na hindi natin kayang suportahan financially. Like, halimbawa, gusto mo ng phone, gusto mong bumili ng TV, or may mga kailangan ka for work like laptop, or kailangan mo ng i-suportahan yung mga students, like yung mga anak mo, or ikaw mismo as a student, may project ka pero nahihiya ka ng humingi ng pera sa parents mo. May isang fintech company na makakatulong sa'yo. And that is Cashalo. Luckily, pumayag ang isa sa mga nagtaguyod ng Cashalo para sa isang interview sa kanilang headquarters in BGC. TeknoGadyet, and as promised, bibisita tayo sa isang popular fintech company here in the Philippines. So with that, sir, please introduce yourself. Hi, I'm Patrick Zulueta. I'm from Cashalo. I'm heading communications. So sir, can you please tell us about the Cashalo app? Yung Cashalo ay isang app na nagbibigay ng madaling access to credit para sa mga Pilipino. So yung goal namin sa Cashalo is bigyan hindi lang ng access to credit yung mga Pilipino, pero access din to financial education. And through Cashalo, gusto namin ma-unlock yung mga brighter futures para sa mga Pilipino. Sir, so how did you come up po ba with this credit app po? Well, yung Cashalo na gawa siya kasi nakita namin na sa Pilipinas, maraming tao na wala pa rin bank accounts. So, studies show na 23% of Filipinas lang yung may bank accounts. So, nakita namin na yung financial inclusion gap medyo malaki. Tapos nakita din namin na almost half ng Filipinos na uutang or humihiram sa mga informal loan sources, yung mga 5-6, mga co-op, mga ATMs lang as they would call it. So, hindi ko na sasabihin yung mga iba. Pero yung mga usurious lenders to. So, ngayon nakikita namin yung mga Pilipino, parang yung utang or yung credit sa kanila, parang nakikita nila ito na nagsishackle sa kanila or naging stuck sila sa debt. Yun, hindi sila nakapagbayad and hindi siya nakapag-improve ng kanilang kabuhayan. Pero nakita namin na may malaking potential talaga makatulong sa Philippines, that's why ginawa yung Cashalo. So, sir, to be exact, who is your target market and how do you strengthen your presence sa market? Well, yung target market ng Cashalo talaga yung mga Filipinos na kailangan ng access to credit, whether it's for emergency needs or para sa pangkabuhay nila, para sa pag-improve ng kanilang business. So, anyone talaga here in the Philippines, it could be isang single mother or pwede din yung mga budding entrepreneurs or mga micro-entrepreneurs na dinatawag namin. So, we cater to everyone kasi may wide array tayo of mga products and services. So, actually, sir, useful siya kasi parang for me, kahit students, pwedeng makapag-use ng app. Actually, anyone na legal age 18 and above, may government ID, may billing statement, pwede na mag-apply ng credit sa Cashalo. So, sir, considering that the Philippines has low banking or financial literacy rate, do you think launching the Cashalo app is more of a opportunity or a challenge? Actually, mostly digital yung pag-promote natin sa Cashalo. Of course, nakikita din nyo, mayroon tayong mga billboards sa labas, mayroon tayong mga transportation ads. Actually, hindi na challenge yung pag-push ng product natin. Actually, kailangan talaga ng mga Pilipino yung access sa credit. So, it's actually very helpful to them. And talagang, whether or not promote namin yung Cashalo, may mga nag-apply talaga at marami kami nagtutulungan. So, yung mas challenge sa amin is yung pagturo ng financial literacy sa Philippines. Kasi, tulad nung sa
may access sa bank accounts, less than 25% of Filipinos are financially literate. So, maraming mga Pilipino, hindi nila alam kung ano yung interest rate, hindi nila alam kung ano yung importance ng credit, ano yung importance ng insurance. So, yung aim namin sa Cashalo is hindi lang mabigyan ng access to credit sa kanila, pero maging financially educated din sila and mag-borrow responsibly sila. Kaya nag-launch kami ng aming programa na tawag na Cash Academy. Yung Cash Academy, ito ay isang digital financial literacy program kung saan tinuturuan namin yung mga Pilipino para maging financially literate, ano yung mga basics, ano yung kailangan yung malaman for savings, ano yung kailangan nyo para sa pag-build ng financial goals, at saka tinuturuan na din namin sila para maging micro-entrepreneur. So, kung gusto nila na marunong sila maghawak ng pera nila, paano pa nila mapapalago yung pera nila through business or through investments, through other forms of income, tinuturuan namin sila doon. At saka, madali lang siya i-access. Tingin lang sila sa YouTube, search lang nila Cash Academy, or mag-visit lang sila ng website namin, www.cashacademy.ph. It's very easy and it's free to use. Anyone can access it. So, wala na kailangan na sign up? Wala, punta lang sila doon. Tingnan lang nila yung mga videos. Actually, yung first 3 videos dun sa website, matuturuan sila maging financially literate. Tapos after that, pwede sila mag-take ng quiz. Pag pumasa sila doon sa quiz, magkakaroon sila ng digital certificate kung saan matuturuan sila and malalaman nila na financially literate na sila. So, kayo, mamaya pagkatapos nyo, kailangan nyo take yung quiz, ha? Kailangan na. Papasilip ko mamaya kung yung TeknoGadyet team is financially literate. Oh my God. Good luck! 7 questions lang naman siya. It's not easy, but it's very helpful. Challenging. Yes, challenging siya, but that's very important. So, sir, moving on naman. How's your growth in or progress in the market? Sure, actually, the growth of Cashalo is very, very good. Mahigit 1 year pa lang kami, nasa mga 14 months pa lang kami, pero we have 1.5 million customers na, and over 4 million downloads. So marami na tayong natutulungan na Pilipino. Nakikita talaga natin yung demand para sa ganitong product, kasi nakakatulong talaga siya, okay naman yung interest rates namin, tapos pwede nila makuha yung access nila to credit in as fast as 30 minutes, makakuha nila yung approval nila, and in 1 business day, makakuha nila yung kanilang, for example, cash product, or kung bumili sila ng product using one of our offers, then makakuha din nila yung product the same day. So, very fast, very convenient naman yung service natin. So, sir, dahil nabanggit yung key services, what are your key services of the Cashalo app? Ayun, so I'll just explain 3 core services na lang through Cashalo. So yung first service natin is yung cash loan product. It's called Cashalo. So with Cashalo, you just have to have 2 valid IDs, and then lahat isasubmit mo sa app. Pagkatapos mo mag-register, submit mo lang lahat ng personal information mo. Pagkatapos na makuha mo na yung approval mo for up to 6,500 pesos na cash. And madadeposit siya sa kahit anong bank account nyo. Basta lagay niyo lang yung lahat sa Cashalo app. And yung kagandahan sa Cashalo, lahat ng application mo, lahat ng proseso, digital siya, lahat nasa app. So wala ka nang fill up ng paper, wala ka nang pupuntahan na branch or store, wala. Lahat na doon nasa app na. Yung, very convenient siya, mabilis lang. Very, very inclusive siya. Yung second product namin ay natatawag na Cashacart. So yung Cashacart naman, ito yung offline financing product namin. So, we have over 350 partners na. So, for example, gusto mong bumili ng gadget, gusto mong bumili ng microwave para sa business mo, or gusto mong bumili ng chafing dish. Punta ka lang, for example, sa partner store namin, like Robinson's Appliances. Pagpunta mo dun sa Robinson's Appliances, mag-apply ka dun sa Cashacart, and bibigyan namin kayo ng up to 20,000 pesos na magagamit nyo para sa mga bilihin nyo. Tapos pwede kayong pumili ng installments of 3 months, 6 months, or 9 months. So, very easy siya mabayaran. Tapos, yun. Pwede mo nang piliin ko ano yung mga items na gusto mong bilhin doon sa approved amount mo. Tapos yun, ito take home mo na yung products after.
And ganun lang din yung requirements. May valid ID ka, tapos yung billing statement. Ganun lang siya. Ganun lang siya kadali. And makuha mo din yung approval mo in 30 minutes. So lahat, in 30 minutes dapat makuha mo yung approval mo para talaga makapag-decide ka at para makapagplano ka dun sa pag-spend mo or pag-purchase mo para sa business mo. Ayun. And yung third product namin ay tinatawag na Pay with Cashalo. Yung Pay with Cashalo naman yung aming digital credit payment solution. So, medyo komplikado yung sinabi ko, di ba? Pero ito na lang. Kung may kailangan kang bilhin digitally, tapos hindi mo kailangan kuha yung cash, for example, gusto mong bumili ng airline ticket sa Cebu Pacific, yung exclusive launch partner namin, gagawin lang nila, pumunta lang sila sa Cebu Pacific website, pili lang nila yung flight nila, pasok lang nila yung customer details nila. Pagkatapos ng pag-checkout nila, select lang nila yung payment center and pay with Cashalo yung pipiliin nila. Afterwards doon, input lang din yung personal details nila. Pagkatapos na makuha nila yung approval nila up to 7,000 pesos para sa kanilang flight, yung sa kanilang ticket. And pwede din silang pumili ng 3 months or 6 months installment para mabayaran. So, very easy na yan. So, for example, kung mag-travel ka para sa pag-apply ng job, for example, nasa ibang province ka or gusto mong bisitahin yung pamilya mo, tapos kailangan mong mangutang first ng 7,000 pesos, then, ayun, may Pay with Cashalo siya. And we're expanding with other online partners. And magkakaroon din kami ng iba pang mga offline partners tulad ng mga mini-stop in the future. Sana mga ibang mga stores pa na talagang makakatulong sa ating kapwa-tao. Mukhang magiging travel vlogger na ako. Go! So, yeah, kaka-launch lang namin ng Pay with Cashalo actually itong August. Saka pati yung Cash Academy kaka-launch din namin. So, we're really here to really help a lot of Filipinos. So, I'm just curious, sir, meron bang interest rate yung kinukuha ng users? Yes, of course. May interest rate tayo and yung tinuturo namin sa mga Pilipino is para magbayad kayo on time para hindi kayo magkaroon ng mga penalty fees, gano'n. Pero yung interest rates namin are very inclusive. For example, yung cash card, as low as 4% per month, may mga 0% interest rates nga din kami. So, yeah, maluwag naman siya sa bulsa. Basta yung tip ko sa inyo, kung hihiram kayo, better na kung meron kayo para sa mga needs muna bago dun sa mga kagustuhan natin, di ba? So, prioritize muna natin yung ating mga necessities. So, sir, ano ba yung, sino-sino yung mga existing partners po, merchants, para yung mga gustong gumamit na ng Cashalo, alam na nila kung saan sila pupunta, or saan sila sa website? Oh, sure. So, makikita naman nila sa www.cashalo.com lahat ng mga partners natin. Marami na tayong partners. Nasa over 80 partners na yung Cashalo. Nandun, of course, na-mention ko yung Cebu Pacific sa website. Visit lang www.cebupacificair.com and makikita na din yung Cashalo sa payment options. We have National Bookstore. Punta lang kayo sa branches sa National Bookstore, yung mga Robinsons Department Store, Robinsons Appliances. Maraming partners na, over 350 partner stores na tayo and talagang yun, sa mga shopping needs or mga necessities para sa bahay or sa business, handa rin Cashalo makatulong sa kanila. So sir, do you plan on expanding your service or can we expect new services or features? Oh, definitely. Yung goal namin sa Cashalo is para mas maging inclusive para sa lahat ng mga Pilipino. So as you can see, natutulungan na natin kahit sino dyan na valid age na or legal age. At saka gusto namin gumawa pa ng produkto para sa mga business owners. So ngayon, centered pa siya sa mga end users at consumers tulad natin. But in the future, magkakaroon pa kami ng ibang products para sa mga sari-sari stores, ibang mga business owners para talagang makatulong kami sa kanilang negosyo. Yun yung goal namin. Sir, invite our viewers na mag-download ng app and use the Cashalo. Sure. So I'd like to invite everyone to download the Cashalo app. Just visit the Google Play Store or the iOS App Store
and search for Cashalo, and then yeah, just download the app, register, tapos makuha mo na yung approval mo in as fast as 30 minutes, and pwede mo na makuha yung produkto mo o yung cash mo within 24 hours. So, madaling-madali po siya. If you have any other questions, just message us on Facebook or email us at hello@cashalo.com. Thank you.